Get ready with me to shop. Pagsarmingan. Daytan tinagibusan iti sabali pa yung istorya, nga income ipaay kada kayo. Ket syempre, istorya nga na adal manipud iti dintupay agkupas agpadas ti kakaysuna. The one and only abida tayo amin. Ni Kapitan Inting! Tat-tat-tat-tat! Tat-tat-tat-tat! Hi, Humble! At ato'y manan ti income, ti inak ipakat kada kayo. Ket syempre, istorya manan ni Miss Inating nga tupo-tupo. Hi, Red Junior! Hello po sa inyo lahat, guys. Thank you so much for all your joining and here. Salamat po sa mga bagong join. Andito na naman po tayo para mag-umpisa. Mag-chismis na naman po tayo. Ganito talaga ang trabaho ng isang chismosa. Irene, garop ko no, Kapitan Ingo. Kapitan Ingo ba? Ito yan, tinagibusan. Sa bakit nga istorya, nga income ipaay kada kayo. Kaya syempre, istorya nga na adal manipud iti din tupay agkupas ti kakaysuna ken pakasaritaan. The one and only abita tay amin. Ni Kapitan Toyang. Hi, Kuya Art. Good afternoon. Pai Jamila. Hello po. Good afternoon po sa ating lahat. Tamsak po sa host, like the live stream. Hello, Kuya Art. Guys, nag-share si Kuya Art ng tamsak, dikitan lang kayo yan, guys. Yung mga gusto magpa-jacket. Wala kasi yung lip balm. Ayan, bibili na naman ako. Mahal ng lip balm. Daytan, tinagibusan, tisabali pa yung istorya, ngayon kam, ipaay kada kayo. Kit syempre, hello. Wagwan. Pagsarmingan. Ay, naapo ko na naman. Welcome to the live stream premiere. Thumbs up. If you're enjoying the vibe, will you please don't forget to subscribe my YouTube channel and tap the notification bell button below para lagi kayong updated sa aking bagong i-upload na YouTube content. Tama ba? Wait. Practice. More practice. Mine too. Ayan. Thank you so much to all your love and support to Miss Anything, Miss Kalog. Salamat po sa inyong suporta sa akin. Can I draw you? Bakit mo naman ako drawing? Ang pangit ko, kuya, magmukha akong kalabaw. Ate, ngiti po ikaw. Ba yan? Hindi ako mukhang... Wait lang, magpaganda muna ako. Wag mo muna akong i-drawing. Wait lang. Ate nga... Kurika tala na akpeti ko. Maglalangis lang ako ng grasa. Drawing kita, Bernadette. Ba't mo ako i-drawing? May bayad ba? Wala akong pambayad pa, kuya. Ate, wala akong pambayad. The income ipaay kada kayo. Kit syempre, istorya nga na adal manipud iti din tupay wala lang, trip ko lang naman. Sige. Ale. Hindi tayo pwede pinagtagpo pero di tinadhana di na posible at nakalid talo.
Tamsak. Hi, Coletta TV. Hello. Hello, good morning, good afternoon, good evening. We are different kinds of time, but magkakapareho lang tayong mga tao. Diba? Coco Melon, hi. You from Philippines or Indonesia? I'm from Philippines. Mabuhay. Welcome to the Philippine Airlines. Welcome to the Philippine Airlines of Area Responsibility. Mabuhay! Mi amiga, salamat Jeanette. Hello po sa imong lahat. Maraming salamat po sa mga nagjo-join sa aking live. Don't forget to tap the screen, guys. Mag-tap-tap lang po tayo, guys. Pwede ka ng FA. Ay, flight attendant ba yon? Akala ko announcer ng radyo. Hello, Philippines! Is it still our brother Indonesia? What are you talking about? Will please elaborate what you're thinking and comment here? You single? Yes, I'm single. It's so very expensive if you have a sidecar. How many long time you have braces? Actually, my braces have been almost 13 months, and my braces is still contract for 2 years, so my braces is already done for June 2026. So I was ilan pa? 11 months. I have 11 months left. Haha, very expensive. It's pain. For the 2 months you feel the pain, and every adjustment, for 1 month you almost feel the pain because it's the first time, okay? But if you're going to adjustment every month, you exactly feel the pain also. Assalamualaikum. Ano ba yan? Nasa ngipin? Vibewire ba yan? Hindi. Hindi yan. Christmas tree yan. Ay, Christmas tree. Christmas light pala. How do you do brush it? It's look like brush. Toothbrush, but you're going to use the soft bristle brush, so that it's not affect your gums, because the probably problem for the brace is gums. If you're going to push, game na po ba? Ay, game na ba? Wait lang. Hangin kasi nakahangin yung ako. Wait lang. Game na ba? O sige, game na. Hi. Hi. Food stuck it on brace. You're going to have, we have also like this. Hindi ko alam mga tawag nito. Asan na? This one wire. You're going to use it like this, or if I were you, I have also like, asan na yung isa? This one. This is the toothbrush of brace, like this. You're going to toothbrush, and I have also for, saan yung iba? And if something have impacted, you have also this one gel. Going to use it and pull this one. It's either if you want to eat like that. But probably your doctor also, what do you do? Study, job, or live only? I live only, self-employed for self-employment. I have a mini store. Mini sari-sari store, non-stop live streaming. Yes, I am non-stop live streaming to monetize my watch hour here. But probably, if you're going to the dentist, they will explain it to you what is happened if you're going to put a brace. And first thing that you can do, you're going to the dentist told you to go to x-ray,
and they will check it if it's okay, if it's fit for you to have a braces. Are you not tired, miss? No, I'm not tired because I have a determination to do my compliment for live streaming in YouTube. TikTok seller. You have only one side dimple. Yes, I have only one side dimple. Why? Is it good if I have a dimple? But for me, I do not know if I'm good. Magtamsak lang po. Hi, Desperado! Salamat, Desperado. Cocomelon, you... Hoy, bakit ka galit, Jeremy Rayton? Bakit ka nagagalit sa akin, Jeremy, ha? Huwag mo akong galit-galitan ganyan. Hindi mo ako pinapakain ng maayos. Ay, hindi ikaw ang nagpapakain sa akin. Ay, joke lang. Your immune good. Anong immune? Your immune good. Ano ba yan? Kulang ng E. Just smile. Just smile and you wait, see that you're too much pill that believe. Hi! Ano na? Hi, Miss Bianca. Ano na yan? Ano na meaning ng MMF? Love shoutout yung lang yung alam ko, yung MM nakalimutan ko na. Hi! Ganda nyo po. Ano po gamit nyo? Skincare. Ayan guys, ang ginagamit kong skincare. Manood lang po kayo sa Miss Anything na TikTok ko. Doon po nyo makikita. Iye, nagdigos ka. Nagdigos sa kanya. Nakikita kanya. Nagdigos, diba kadomingo, makadumbulan. Asan na yung ano ko? Andun kasi yung skincare ko. Your channel didn't mono till now. Yes, it's not already. But don't worry guys. I think it's almost 5 days so that I am monetized, or 1 week. After 1 week, I will back here. I will be back here, and we'll see, because I already gained 2,500 hours. 3,000 hours. I need 1,000 hours to monetize here in YouTube. So guys, thank you so much for all your love and patience to napartak kaag sa ohaha. Thank you so much for all your patience and support here in my live. I hope you better understand what I am talking about, even I'm not good for speaking dollar English. Malapit na yan. Yes, God's will guys. And hindi ko yan makukuha kung hindi dahil po sa inyo. Salamat po. Hi, Kabus ASMR. Ano na natuloy yung ASMR? Nakalimutan ko na tuloy. 30 Furok. Shout out. Salamat po sa mga bagong join, everybody guys. Darito yan, tinagibusan, ti sa balipay nga istorya, ngayon kam ipaay kada kayo. Ket syempre, istorya nga na adal manipod iti din tupay agkupas apadas ti kakaysuna. The one and only abida tayo amin. Ni Kapitan! Iye! Joke lang. Hi, Teganda mo, yung masarap sa tenga po yung ASMR. Ano yun? Nakalimutan ko na. Yung MMLSO, MML love shout out lang ang alam ko nun. You know, hindi. No, I don't know, hindi. Hi. Nice to meet you. Ha? What do you think for Germany? Kapitan Alien. Ha? Are you Filipino? Yes, I'm Filipina. When looking at their face, you will know the Filipinos. They look alike. Ha? Resemble each other. All the Filipinos, they look alike. Yes, I'm look Filipino, right? It's beautiful. Haka na ngayon. Anong haka na ngayon? Hi, Toneba Vlog. Which app are you using? I have live too, guys. Kain po kayo, please. Ayan, guys. Tamsak nyo po si Kuya Art. Kunak no TikTok. Ayan ko, YouTube gayam. Adatoy nakmot lang TikTok.
Ma'am Guapa jud ka. Thank you so much. I mean, single man in USA po. I'm Pinoy. Okay, love you always. From Sweet Handsome EJ Pogi. Oy, EJ Pogi, thank you so much. Shout, hello, wag tamsak. Subscribe sabihin mo. Ayan, subscribe ko. Hap po ba kayo? Anong hap? Hap manananggal, hap human, ganon. Chase. Kahit di na tayo, sana'y maalaala mo. Parang nakakasuka. Which social media you use? I'm using TikTok, YouTube, and Facebook. And how about you? Hi, Blaze! Makinlay, thank you so much, Blaze. Nag-famous Marjorie Itan ko na ni Aladdin Vlogs. Paano mo nasabing famous? I'm not fame anymore. Hindi ko pinangarap maging sikat. Pangarap ko lang talaga magkaroon ng monetization. Yun lang. Ay, ang pogi naman to kalaban natin kahit black siya. Subscribe my channel in YouTube, my loves ko. Love you always from Sitham EJ Pogi. Pagsarmingan. Hello, Miss Kalog. Hello, Black Zero. Edi wow ko na ni Jeremy Rayton. Thanks for tuning in. Hope this stream brings you good vibes. Yes. Thank you so much, Kuya Art. Welcome to the live stream premiere. Thumbs up if you're enjoying the vibe. Wow. Salamat, Kuya Art. Kuya Art! Ipin ko na, ipin ko na, lagyan mo ng words, para maipin ko. Kasi cellphone lang gamit ko. Sobrang pure. Sobrang poor ngayon ng, nyo. Unsubscribe. Edi unsubscribe mo ako. I have a sports car in USA po, my loves ko. Love you always from Sweet Handsome EJ Pogi. Pagsarmingan. Di pwede lagyan ng words. Hindi yung link, di ba? Kakain na muna ako, te. Di pa ako nakain. My gosh. Bakit problema ko pang na kumain ka? Problema ko ba na kakain, hindi ka kumain? Hindi ako nagdadala, hindi ako may-ari ng kaldero niyo. Naka-BG lang sa mga naka-LS at need mo ng proof na naka-BG ka pa rin. Ito ang dapat mong gawin. Ayan. Ano yung BG? Ano yung BG, kuya? Ipin natin yan. Oo nga, bawal ang tosbas dito. Magkikita kayo sa debas ni Ether. More blessings, idol. Salamat din. Siya kayo din. Guys, everybody guys. Na pag-iiwanan tayo dito sa Toktik. I was dying inside to you. Tanananan. Diba? Gumanda ako. Lagot ka, kuya. Oy, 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 oy. Ganda mo, my loves ko. Love you always from Sweetheart, from Sweet Handsome EJ Pogi. Edi wow. May jowa na po ba kayo? Hi po, pwede po ilabas. Nagbastos maapon. Ayan. Hindi ko po pwedeng ilabas. Ikaw po pwede kitang paliparin papuntang Debas. Ayan po. On the way ka na po. Magkikita na po kayo dun ni Itre. Ay, nagigigil ako sa mga ganito. Tagasan ka, madam? Ayan, taga Biskaya po ako. Gusto kong makita ang kilikili mo. Ayokong makita mong kilikili ko. Gusto ko makita mo yung star na umiikot sa ulo mo. Untog mo yung ulo mo. Richard Jacobs. Hi! Untog mo na lang yung sarili mo, Richard, ha? Okay, bye-bye, sir. Dalawa-dalawa ang i-hide ko dito. Nagigigil ako sa inyong lahat, ha. Hindi sana na. Wala pa. Hi, Pig Sui. Ay, grabe. Ngayon ka lang nag-join. Nabugog ako, sir. Sir. Sir, baka naman, sir. Hindi akong bugbog sa boxing ring, sir. Sir. No pansin. Yung kilikili mo. Ano problema niya sa kilikili ko? Wala, problema niya sa kilikili ko. Nagtatawas naman yan, ha.
Hi, magandang hapon po. Thanks for subscribing. Your support means a lot. Ayan guys, yung nakapin, ayan, marami kayong matututunan sa tutorial ni Kuya Art. I-play nyo lang yan and don't forget na subscribe nyo din. Thank you! Talo po kami ma'am sa sabong, pa-Gcash naman. Uy, grabe. Hindi ako nakikipagsabungan, walang laman din cash G ko. Ganda pa, shout out. Hello po, Jeremy Rayton, yung buhok mo po. Haha, bakit yung buhok ko buhol-buhol? Hindi pa kasi nakaranas ng reband yan. Shout out naman po, madam, from Camarines Sur, si Pocot De Leon family, from Boboy. Shout out! Ay, ayan, shout out kay Alvin Rosaldo. Magsama na kayo ano pangalan nun? Ni Satanas, ayan. Nahide ko na ba to? Ayan, nahide na. Nagigigil ako tong mga to. This message. Bisaya ka ba? Hindi po tao po ako. Humihinga pa. Baka daw may buhok. Ay, wala po. Bakit po? Anong problema po pag may buhok? Magagalit po ba si Whitey? Pahingin ng breast. Ala, kawawa ka naman. Bakit hindi ka ba nabiyayaan ng breast? Gusto mo yung breast chicken? Ha? Breast chicken. Kami mag-hide, oy. Sige, i-hide nyo nga. Hindi ko na, ang dami nyo kasi. Biro lang po, ma'am. Try ko lang po ito. Mabasa ba talaga? Summer haul. Summer haul. Buti summer dyan. Dito winter sa amin. Huwag ka mag-hide. Kami na bahala. Talaga, sige. Shout out watching from, hello! May London na akong viewers. Hi, Roberto Joleste. Anong mangyayari pag may London? London, loon dito, lending ijay, hanggang sa malunod sa utang. Okay ra ba? Ma'am, shout out po Giovanni ng Tugos para Kale, Kamaring. Ay! Fly, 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 the butterfly in a garden is coming high. In a window is coming low. Fly, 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 the achieve ko yung butterfly. Well, thank you for the butterfly. Salamat. Fly, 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 the Hoy, huwag ka tumawa, Nomer. In-action ko lang, no? Mag-hide ang main mo. Pahingi ng iPhone. Ay, hayaan nyo po, pag maging gaya ako ni Ibana, mamimigay po ako ng iPhone. Hindi lang po iPhone ibibigay ko, di keypad pong Nokia. Ha? Huwag kayo mag-alala. Hindi lang iPhone ang ibibigay ko, guys. Kung gusto nyo pa yung Game Boy na lang, mas maganda yun, di ba? Hi, keyboard. Hello, keyboard. Pwede bang i-type na lang kita? Char. Thank you, Miss Kalog. Oras na po. Hindi po ako orasan para pagtanungan po ng oras. Oras na po para umalis ka na. Joke lang. 3:15 ang oras. Huwag kang lumayas. Subukan mong lumayas dito. Gigil mo ako, ha? Ay, joke lang. Hello, Kak. Hello. Hi, Nick Lumigis. Kamukha mo, Shaira Diaz Kabsat. Ala, niya mo. Ang haba ng hair ko tuloy. Talaga? Ay, pag mo ko utuhin, ha? Ay, joke lang. Kabsat, naimbag nga aldaw. Napintas kalatan uri na kaong ungot ka. Jowain na lang kita. Ay, wag niya po akong jowain po. Nagla-live lang po ako. AI po ako, AI. Ganda naman nito. Di nakmot panpansinan, hala ko na ni Bagwis. Kaulit-ulit to mag-comment. Anay tanay, matabtabo na dagita comment nyo. Kasi agbabasa. Mure, lang agmul-mul-mul iti strepsil ti kadarabi nga, agpapaparaw ti tao. Ay, ano ba? Ayun tuloy, nag-Espanyol na naman ako. Bye po. Hi, Jeremy Rayton. This message. Welcome to the Philippine Airline of your area responsibility. Ganda mo, crush kita sana. Crush kita, sana maaamoy kita. Bakit? May COVID ka ba? Wala ka na bang pang-amoy? Nyamutan. AI ka nusuna. Yes, AI po ako, kaya wag niyo po akong ligawan. Wala po akong damdamin. Utak lang po ang meron sa akin. Ma'am, pautang naman po. Anong uutangin mo sa akin? Hindi po ako, AI po ako.
po ba? Anong akala mo sa akin, ha? Mukha bang tae? Nagigigil ako sa'yo. May asawa ka na? Wala pa akong asawa kasi nga AI ako. Ano ba yan? Dami nag-i-invite sa akin na Arabo. Mag-antay tayo na. Oh, from Philippines. Hi, beautiful. Are you single? Yes, because it's so very expensive if I have a sidecar. Wala, grabe, ang dami. Tamsak sa ganda. Ayan. Sige, i-jacketan ko yung iba dito, ha. Guys, mag-antay-antay lang kayo. There's a hope from UK. Nagwapa kan, ma'am. Ayan yun, Lods. Adaptoy na ni YT. Agbuy-buyanak. Kabsat, kurang samit turog mo, tata. Adu basher mo. Sebra, guys. Ang dami kong basher. Wala pa ba? Asawahin na kita. Bakit? Anong akala mo sa akin, aso? Asawahin agad-agad. Hoy, Ray Joshua Gutierrez. Mag-apply ka muna na gwardya. Para pagtahul-tahulin ka dun sa harapan ng bangko. Ano? Ay, grabe. Dami talaga, guys. Thank you, ganda, Iran. Thank you so much sa mga... Thank you, Kuya Art. Hulain ko po years old nyo. 53. Nagkakamali ka. 62 na ako. Hi, ex. Kamusta? Miss na kita. Oy, feeling. Ex talaga? Wala po akong naging ex. Hi, Lloyd Fathered Car. Hello. Aso ka, no? Sabi niya kasi asawahin na. Manang Gcash man padawat. Ay, gumawa ka na lang. Ang hirap mawala ang Gcash account, no? From Republic of the Philippines. Area of responsibility. 24 siya. Yung 24. Wag mo akong i-reveal dyan, ay, na bata pa ako, ha. I'm looking for you. Hi, doctor. I can't sleep anymore. Doctor, can you sleep me? Ay, ang init. Tagasan ka ng maligawan na kita. Andito ako sa bahay namin. Wag mo naman ako iligaw kasi hindi ako makakauwi pag liligawan mo ako. Ay, ang init. Di ba kayo naiinitan, guys? Ba yan? Ang lakas kasi ng aircon dito. Asa na yan? Ilan na anak mo? Sabi ni Emil. Wala pa akong anak. Bakit? Atat ka ba? Atat ka ba, Emil, na magkaanak ako? Hindi kaya natuto. Ilan taon ka? Sabi niya. Anong klaseng taon? Taon na iniwan? Taon na nabubuhay? Taon na nakatira dito? Hindi yan pawis, laway yan. Pampagana muna ng alin. Ganda mo po. Ang cute mo, madam. Sana ako na lang. What languages, guys? Oo nga, di ko makita yung iba. Kanina pa ako nag-i-scroll dito. Nahihilo na ako. Maputi ba kilikili mo, idol? Hindi. Kulay, maasul. Maasul-asul. Nagigigil. Wala ka pa, anak. Halika na, anakan kita. Ay, hindi po ako baboy na aanakan lang. Punta ka, yung baboy po namin naghahanap. Hello, salamat, pitang. Ay, naku, to mga to. Nagigigil ako. Ako din, ladin anak. Pareho, baka baog ka din. Sa ganda mo, imposible wala ka. Pilosopo yung future asawa ko, ha, sabi niya. Sinong pilosopo? Warning, aray ko. Girls look like Sid from Ice Age. Ayan, mag-English na lang kayo, gaya ni Sam Franklin. Ice Age, ano daw? 20 taon, bigo at nakalimutan, umiibig. Sakit naman. Idol, cutie pie and beautiful. Magandang hapon. Tamsak host. Ayan, jacketan kita. Mag-iwan lang kayo ng baka sa mga latest upload, guys. And then, wag niyong kalimutan yung nakapin comment dito si Kuya Art. Ayan. Naka-BG ka lang ba sa mga naka-LS? Ayan, panoorin nyo yan, guys. And don't forget to subscribe, Kuya Art. Ayan, madami kayong matututunan. Grabe mga comment dito, anakan ang usapan. Oo, dito sa kabila. Dito, ang silent dito sa Tokti. Ang ganda mo talaga. Uy, talaga, kabsat, na-miss ko, Ajical lead mo nga nagunag na sumurot dito, eh. Dimple reveal nga. Mamaya,
Magpa-TikTok yun, ay magpa-YouTube Universe kayo. Lalabas yung ano. Ano? Thanks for tuning in. Hope this stream brings you a good guys. Goga, sabi niya. ML na. Ano pang hinihintay nyo? Wag ka na, ano ba meaning ng ML? Wag mo basahin pag di mo type ang comment. Oo nga, di ko na, nagbabastos na. Ano kasi, bigla-biglang nadediretso yung pagsasalita ko. Selling body for views. Hindi po ako nagtitinda po. Ang binebenta ko po yung camping po namin, tsaka nagpaparapol po ako ng baka. Sayang Piyush Guyal, hindi mo naabutan talaga yung parapol ko. Dami nanalo dito ng kambing talaga. Nagparapol ako ng baka kanina, 5. Ikaw sana yung napili ko eh. Pa-shoutout naman, Jan Lods. Ang ganda mo pag naka-brace ka, ate. So, ibig sabihin, pag hindi ako naka-brace, pangit ako, ganon. Ha? Joke lang. Good morning, by the way. Ay, sadpon. Nasa ano siguro to? Sa Antarctica. Aray nako, is that how they say it? Mobile Legend po ang ML. Akala ko ano, mobile live stream. New subs po. Hi, no choice. Ayan, jacketan kita ha. Guys, wag nyo pong kalimutan mag-like ng ating live. Hi, miss. Tagasan po kayo. Ako, Pampanga, sabi niya. Taga Biskaya po ako. It just mean I went to school for animation. Hello, magandang hapon. Madiyo nga luklukwan ni Miss Kalog. Inyanagan mo ya? Nagan ko ni Guring. Nagan ko. Ang pangalan ko po is Guring po ang aking pangalan. Yun po ang palayaw ng Marjorie. Ang pangalan ko, hi Guring. Subukan nyo lang na sabihin na Gurang. Gurang. Aray ko, ang sakit ng paa ko, nagngangalay na. Good afternoon po, pa-shoutout po kay Kalog na Kuyakoy. Paano ako makakuyakoy? Aray ko. Nag-cramps yung paa ko, guys. Ang hirap ng walang wheelchair. Yung wheelchair sana may mag-donate dito. Ay, wheelchair. Ano ba tawag nun? Yung live stream chair. Ayun, live stream chair. Hindi pala wheelchair. Ano ba yan? Ginawa nyo naman akong lumpo. Salamat. Respect the host. Pag nawala sa LS yan, malulungkot ako, kabsat. Nagpa-repair kayo. Nagpa-repair na kami. Bankrupt, ang mura ng palay ngayon. 12 pesos ang 1 kilo. Naglalaro ka ng Honor of Kings? Hindi po. Ang nilalaro ko po yung pangalan nun? Yung Talking the Cat. Tapos yung pinapaliguan ko yung pinapaliguan ko yung lumalaki, yung pet. Pinapaliguan ko yung pet na bilog ba yun, yung mukhang tae. Punta ka sa amin, ate. Bakit maraming chocolate sa inyo? Kasi chocolate pangalan mo. Anong pinagsasabi mo? Kasi yung mga comment nila hindi maganda. Hindi din maganda ang kalalabasan minsan ng comment ko. Minsan, alam nyo na, tatanungin nyo kasi ako, bakit Miss Kalog? Siyempre. Di ganito na lang talaga, sense of humor na lang talaga isasagot ko. Alangan naman dito, ganda lang talaga ang ipupunta ko dito. Anong silbi nyo nanonood kung hindi ako magpapapansin, di ba? Nagmayat. Sana maamoy ko bango mo, idol. Nako, pag makaamoy ka ng mabango dyan, asahan mo may multo dyan. Mag-ingat-ingat ka, kuya. Baka nagpaparamdam yung mahal mo sa buhay, I'm part Filipino. My lola was from Quirino, but I'm from US and very white. Oh, you are very white now. And now, I'm also already cooked because it's a mild. We are morena. Thank you sa blue jacket. Walang anuman. Wheelchair ka, no? Hindi, live stream chair. Musta si Duterte? Kasama mo ba? Bakit mo tinatanong sa akin si Duterte? Hindi ko naman kilala yun. Welcome to the live stream premiere. Thumbs up if you found this event interesting and the host delivers it well. Thanks for subscribing to this channel. Ayan. Thank you kay Kuya Art.
Inom ka tubig, miss. Bakit? Nabulunan ba ako? I am doing business. Ba yan? Boson Wong Africa, bro. I am Iran. Hello. Oy, naging tao si Iran, ha? From Indonesia, good afternoon. Tap-tap lang, guys. Kamusta ka? Tamsakos. Hello. Hello, everyone. Kantay more. Have you eaten? Yes, I already done. Tap lang, guys. Hindi ka naman siguro amoy kalog. Hindi naman. Ang akala mo amoy kulob ako, hindi kalog, no? Bara, hello. Good morning po. Hindi namin boy pero laging bigo sa pag-ibig. Hi, Dr. 12345. Wow, nagbilang si Doktor. Ano ba? Sali ka si team ko, sendan kita Bitcoin. Oy, talaga? Paamoy sa kilikili, idol. Wag mo nang amuyin. Kala mo naman, amoy albatros yan. Mukhang tayo daw. Ayan, hindi na, wag niyong pansinin yung kilikili ko kung maitim o ano, talagang ganyan ang nature ng pagiging Pinay. Kung maitim man ang ano, talagang ganyan talaga ang Pinay, guys. Hindi pantay-pantay man ang kulay, pero magaganda kami. Tsaka kung tanungin nyo kung anong amoy ng kilikili ko, o sige sabihin ko na lang amoy albatros, matigil na. Ganda mo naman, pa-shout out. Can you give a shout out to what's your name? Sabi ni Fagun Paul. Di ba sinabi ko na yung pangalan ko kanina? Ako si Guring. From Nepal. Hello po. Hey. What is your name, beautiful? My name is Guring. Ganda mo. Subscribe ka na ba? If not, now's the perfect time. Ayan. Don't forget to click my pin message comment here, Kuya Art. Ayan. If you want to have a tutorial like this, naka-BG ka lang ba pero naka-LS ka? Come on, let's do this. Ganda mo. What are you doing here? Nagpaparapol ako ng baka, wala ka kanina, Bogdan. Di mo ba nakita? Nanalo ka sana. Eh, di naiuwi mo yung baka ng kapitbahay para naibarangay ka na. Ay, Jan, hello. Ning, bagay kayo ng anak ko. Ala, hindi po kami bagay, kuya. Ay, ate. Tao po kami ng anak nyo. Ay, thank you, Dr. 12345. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ay, 6 lang pala. Ayoko sa maputing kilikili. Gusto ko kulay chocolate may dating wow. O, di ba? Oo, kuya. Ganyan talaga. Salamat sa compliment mo. Tapos, tanggapin mo na din na amoy albatros yung kilikili. Ganon. Anyamot ta kilikilin aya ko na. Yes, I subscribed your channels. Thank you so much, guys, for all your compliment. What is this? Sabi ni Bogdan. I said, my blind is for raffle draw for goat and cow. Oh. We are already done our raffle lately. Oh, you are not going. Ay, doktor! Salamat. Salamat sa puso. Doktor, thank you so much. You heal my heart. Oh my God. Yedo, nasing Guring ah. Yung mga nandito, akala mo gaganda at ang kikinis, tingin muna sa sarili bago husgan ng tao. Napo, lagot kayo, napakaseryoso ni Rishmines. Nako. Bobombahin kayo ng eroplano niyan. Gusto kita para sa anak ko, Ning. Ala, paano naman ko, Ate Madeline, kung hindi ako gusto ng anak nyo, tapos hindi ko din gusto niyo. Thank you so much. Wow, Doctor! Thank you! Wow. Tingnan nyo, may blessing pa para. Si Mang Bash kayo dyan, may blessing dito sa kabila. Mabalin agarum kunana. Nya klase nga arum ata. Dati sa nga pulo nga baka kasjay. Pulo, ganda pa shoutout from Cubao. Hello, Omar Pedido. Are rapping or what? No, I'm not rapping. I'm talking animal. What language is speaking? I'm speaking anything. I can speak Portuguese. I can speak English. Shout out. Hi, Rico Villanueva Mix Vlog. Ayan. Jacketan ko yung mga may vlog na ganyan. Kasi alam ko naman, guys, kailangan nyo. Who's doctor? This one. Ilocana. Ay, meron na naman yung 3 X. Ang hirap mag-hi dito. Thank you, guys. Pandit ka, ate. Ano yung pandit? Ang pangalan ko ay Jaira. Hi, Jaira. Hello.
Ako naman, ang pangalan ko si Guring. Diba Max, my favorite movie. I know, wow. Ay, excuse me guys. I'm sorry guys. Alam niya mo ito, may babae. Hi Kado! Ay! Okay, bye-bye. I don't like that ninja. Ay! Shout out na Pinas na ba? Doktor! Thank you, Doktor! Thank you, Doctor. Will you please check up my heart because my heart like heartbeat like that. Ha ha ha, atandan ninja. Ayaw na. Pero ayaw ko nang hindi namin naiintindahan. Ay! Ala, nagado. Thank you so much. Thank you, Doctor. Ala, nyamot to. Thank you. Diba? Taga-ano ka, madam? Taga-Biskaya na. Kiurang mana. Hello. Hoy, subin-subin. Why you look like that? Guys, remember, we have 200 viewers. Please tap the screen, guys. We only have 84 likes. Gado-gado viewers, madam. Supay, manangaasin. Naasi talaga niya po. Diyos. Amuyo, guys. Kung lagi kang nagdadasal, lagi kang nagpipray, pinapakinggan talaga ni God. Kahit sobrang hirap ng buhay, may sagot ang lahat. Kaya just be patient. Kung ano man yung sobrang hirap ng buhay mo, you always be appreciate things that happen in your life every seconds, every minute. Diba? Nagpintas ka po, saan ka po ba ngayon? Andito po ako sa harapan ng cellphone mo, nagla-live po, nagsasalita, binabasa ko po yung mga comment nyo. Diba? Doc Lam, where are you from? I am from Philippines, guys. Kalog, wag ka basta-basta magbigay ng jacket, ha. Oo nga, hindi ko naman minsan yung minsan nga meron yung mga Pilipino lang ang binibigyan ko ng jacket. Magmula nang ako'y dumadalangin, kung kailan ba sa akin ay darating. Hi, come to the Hyderabad, Ramoji Film City. I'll be your Huckleberry. Ano yung Huckleberry? Pagod na siya. Hi, Maricel. Hi. Kalog ka talaga. Madam, ako, Pilipino, may channel din ako. Basta good intention kayo, guys. Dito, ha. Madam, dapat jacket. Anong jacket? Summer dyan sa inyo, magpapa-jacket ka. Won. Anong won? Ilocano ka? Makakaasa ka. Ayan, guys. Pag na-jacketan kayo, ayan, magtamsakan kayo dyan, guys. Dikitan lang kayo. And especially, si Kuya Art, guys. Ayan, puntahan nyo. Nagbabalik yan agad-agad. Etong nakapin message dito, binabalikan agad, guys. Yung mga nagpupunta sa bahay niya, yung mga nagbibisit sa bahay ni Kuya Art. Ayan, guys, pupuntahan kayo agad niyan. Manutawin mo. Lagay mo si Tikboy ng jacket. Ayun, nilagyan ko na. Sinanduhan ko pa, tsaka nilagyan ko ng short. Kawawa naman. Hello po, kamusta po? Hi, Baiken Halong. Hello. Anati mapaspasamak katawa akdagita komento. Dito ako sa kabila kasi nakakatawa minsan yung mga comment nila. Ha ha ha, anyamit din. Magkano po Halo Blacks? Bakit? Sesementuhin mo na ba yung mukha mong rap rod? Art, thanks sa jacket. Salamat po. Ayan, naka-BG na lang. Ayan, guys, yung mga eto naka-BG ka lang ba sa naka-LS? Ayan. Ano ba yung BG? Di ko alam yun eh. Background. Hi, Fagun Paul. Hello. Thank you so much, guys. Don't forget to like my live, guys. Ayan. Basta kasjay, pa-add ko na. Saan? Saan ang add? Dito ako sa YT ko, guys. Ayan. Miss Kalog ang pangalan ko dito sa YT. Miss Anything naman dito sa TikTok. And thank you sa mga
nandito. I hope you enjoy, guys. Hindi man ako lagi nagpapatawa, but I will assure you na magiging okay ang lahat. As Jacob Zat no comment na sumbatan pabaribar. Ganun talaga ginagawa ko, guys. Kasi kapag pakitaan ako ng hindi maganda na comment, abay, talagang bibirahan ko yun ng mas hindi maganda. Maiinis mo lalo sila eh. Hindi na sila uulit. I have never seen anyone like you. What do you mean? Ibig sabihin ako animal, sila kakaiba ganon. Ay, ako animal, sila pare-pareho. Hi, how you say hello on your language? Hello? Umay ka adda halublak ikam ti semento ken landok tapno maragsakan ti resulta ti rupa na. So pay rapod nga ron. See your face. Hello, ate. Hello, kuya. Watch tayo. Ang pogi mo, kuya. Ba't pag nagpakilikili ako, anong gagawin? Yorme, wala po dito si Mayor. Mahal kita, ma'am. Paano mo nasabing mahal mo ako? Elaborate mo yung pagmamahal mo sa akin. Ilocana ka nga yam. Ay, hindi po tao po ako. Ay, hello, como estes? Thank you for joining. Don't forget to tap the screen. Sherwin, ikaw lang sapat na salamat sa pagtap-tap ng ating screen, guys. Salamat sa pagbisita. This masaya pag may kasama sa kwento. Ayan. Say hi to Indonesian people. Pogi kayat mo ya. Rosalinda Panganiban. Hello. I'm sorry, I don't have the role I want to play. Maybe you were love, come on my way. 'Cause you were the only eternity. Tama ba? Ay, hindi pala, immortality pala yun. Tagasan ka po, ate? Ako ba yung pogi? Wow, Yorme. Pogi ka ba? Hi, Erwin Kapinpin. Balikan kita, sir. Ayan, guys. Once na pinuntahan nyo yung bahay ni Kuya R, sinasabi ko sa inyo, Doktor! Heal my heart wound! Doktor! Thank you, Doc! Hi, Bintang Glass. Guys, 3 rows for times 2 times 3. Doktor! Boosting gloves! I need... Thank you so much, guys. Doc, thank you, Doc. Good afternoon, madam. Kape with Mamon. To all Indo viewers, good afternoon, mas. Ayan. Ay! Akala mo, Ako din, kuya, meron din. Kahit may brace ka, may brace din ako. Tamsakan agad. Basta Ilocana na pintas, ay welcome to the live stream premiere, thumbs up. If you're enjoying the vibe, you're going to visit the house of Kuya Art. Di ba? Thank you so much for all your love and support. Pagsarmingan. Yorme, bawal gong dito. Anong gong? Ano yung gong? You cute as he 11. Hello, the cool guy. Thank you so much, guys. Doc, hello Marge. Asensado ka nang Hindi po ako asensado, doble-doble na nga po hanap buhay ko. Nagla-live ako dito sa YT, nagla-live ako dito sa Toktik. Hi Doc Lam, hello po. Manotawin mon, 26,000 years na ko. Nagbibiyag. 26,000 years na ako nabubuhay dito sa mundo, sa balat ng lupa. AC. You know Kalama Salamanij? I don't know what you're talking about. I'm from Indonesia, your new follower. Thank you so much, Chakliam. Sa dami na nagme-message na tabunan na ako, ala, kawawa ka naman. Magpa-check up ka kasi nadaganan ka nga ni. How old are you? Lapit na. Tell me when it's triple or double. Oh, it's only 1 minute and 13 seconds. Okay, I said it to you. Lapit na uli birthday mo. Oo nga, kuya. Malapit na birthday ko, wala pang ipon. Kaya yung planong lechon magiging
Lechong alutiit na naman. Diba? Ate, nababasa mo. Ay! Bang, bang! Thank you so much. Ay, thank you for the manigan. I like that. Thank you, Doc. Oh my God. You're going to like that my heart. Ba, kaganda namang Ilocana na to. Nasa California ka. Wala po. Dito po ako sa Hawaii. Away. Away, ayan ko. Enrique T. Thank you, Doc. Salamat, Doc. Enrique T. Active pa rin ba cash G mo? Oo naman, kuya. Laging active yun. Kaso nga lang, papatay-patay sindi ang laman. Salamat. You're at Hawaii? I'm in San Francisco, California. No, Hawaii. Away here in Philippines. Ay! I'm win! Oh my God! Thank you, Doc. You use pesos Pilipinas? Can we bang? What bang you want? Bang there? Bang here? Paki-shout out man ni Ruelos. Nga gwapo, lalo nung makainom, ma'am. Ala, artok mo. Nag-subscribe na ako. Hi, Bobot Mesha. Guys, don't forget, ayan yung nakapin message dito. Si Kuya Art. Bisitahin nyo po ang bahay niya. Babalikan po kayo. Babakasan po kayo nito agad-agad. Thanks for subscribing. Your support means a lot. Thank you so much, guys. Salamat. Thank you kay Kuya Art sa mga ayan, importante si Kuya Art. Thank you so much, Kuya Art. Doctor, thank you so much. Doctor. Eric Rabaca. Lakara Hadir. Hello, guys. Ala, grabe. Diba? Napaka-divine talaga natin kasi dito yung hangin napupunta dito yung araw. Naiinitan na ako. Saan ba yung guys? Wala kasing Ang lakas kasi ng aircon dito kaya sobrang mainit. Malakas yung aircon namin. Wala siya sa Hawaii. Makikita niyo sa Bukid Igid ti Aripit agsaksakati para iji parapol na nga baka. Oo nga. Nagpaparapol ako kanina dito ng baka tsaka kalabaw. Sayang, wala kayo. Ayan kasi, ang tagal-tagal yung mag-join dito. Ang daming nanalo ng baka. Bukas ikiklaim nila sa kapitbahay. Tapos dediretso na sila sa sa barangay. Hi! Hi! 4 nuggets, Doc! You speak Spanish? No. But I eat Spanish bread. I'm not speaking Spanish, but my favorite eating Spanish bread. Ay! Oh my God! Para kang nang kinukuhan ni God. Anong Ay! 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 Corgi! Ay! Wow, thank you, Doc! Doc, thank you! Shani, you're there, Shani. I hope you're going to support me, Shani. Boy! Hi, Doc Lam! Ay, akala ko TikTok universe na. Tungaw nga na ibagay mo nang nanalo ako kanina. No coin today. Okay, Shani, it's okay. You're going to tap the screen, you know. Hi, Aisha Ismael. Hello. Ay! Wow, thank you, Shani. Hi, Rock Avenue. Hi, Kuya Rock Avenue, diba? Hello, Meke Kantik Kalikaw. Popo. Hindi po, toktik po. Baliktarin niyo po yung toktik. Princess, thank you guys. Budoy, thank you Budoy. Ala guys, we need 10 coins for reaching the target. Times 2 guys. Come on. Kasi kapag di naman ako mag-live ng toktik, wala ako pambili ng kukod. Indonesian. Sabi mo, Shani, target. Oh my God. Ay! Oh my gosh. Thank you, Doc.
Doctor, you're going to arf, arf, bark, bark my heart. Keep safe always, everyone. Salamat sa pagbisita. Ayan, guys, don't forget to tap the screen, everyone. Shout out mo ko. Ayan, May Amore Galvez. Doctor, doctor. Doctor, doctor. Make me sweet. And doctor, doctor, shalalay. And mother, mother, do not cry. Tell my mother I am sweet. Call the doctor, very sweet. I'm doctor, doctor, 1, 2, 3, 5. Tama ba? 1, 2, 3, 4, 5 pala, sorry. Guys, thank you, Shani. Thank you. Allah. Don't worry, Shani. If I'm go on your live, I will make it that 10 rows. I will turn back to you 10 rows, okay? Tindera, I'm from Vietnam. Hi, Dug yun. Hi, Dughuy. Taray sa live mo, hindi binabasa sa chat sa'yo, pinipili lang. Ala, sorry guys. How will I send money? I do not know if you're going to send money, but my intention here is to go on live. It's looking hot there, yes, because the sun is attract here, and I'm look like 1-2 na pala ako, guys. Ala, gulat ako. Oh my God, oh my G, guys, oh my gosh. Oh, diba? Tiba ko naman. Pa-shout out. Hi, Alex Perez from Canada. You look beautiful. Hello po. I'm from Indonesian. Hi, Putra Sadewa. It's looking hot there. I'll take the money. I'll accept. It's all thanks everyone for the help. Huh? What are you talking about, Joseph? What time is it there? I'm not the clock you're talking out. It's already 3:49 p.m. in the afternoon. How about there in Antarctica? What's time there? Double tap lang, guys. Be, porke maganda, gay-on lang siya. Be proud, kasi akala ng iba, bakla ako. So, ibig sabihin para sa inyo, ang mga bakla lang, sila lang yung magaganda. Ang bango mo siguro, idol. Oo, mabango ako. Amoy albatros nga, di ba? I am a therapist massage. Hi, guys, it's night. Guys, it's doctor. Doc! Ay! Ay! Oh, my gulay. Oh, thank you so much, Doc. Thank you, Shani. Doc. Ay, wa. Wait lang, nagigulo. Ay, wala. Kala ko may bibili, guys. You're welcome. Okay, bye-bye, Shena. You want more? Okay, one more. Welcome to the stream. Sit back, relax, and enjoy the moment. Alam nyo, nakalimutan ko na. Di na ako nakaluto ng sopas. Lak. Hello, guys. Nobody buy my store. I have no customer right now. I don't have customer to buy my store right now. Superstar! Oh my gosh! Abishala Eshma! Doctor! Thank you, Doc! Hala, salamat, Doc! Hala, thank you for heal my wound. Gumatangak man? Ang nagatangam? Ang laman na lang kasi ng tindahan ko yung rep, wala pang laman. Nakalag ka din sa Toktik. Ay! Hala! Ay! You welcome. I heal your wound. Thank you, Doc. Salamat. Nalit pala. Sorry. Ano ba yan? Tahol ng aso. You're hella funny. Oh, really? Alas, thank you so much, Doc. Thank you, Doc. Maraming salamat, Doc. Nagpipintas kayo.
Una, agpili ka kanyami. Napintas mo ni Shena ni maganda si Shena. Dali. Paglaban nyo naman si Shena, guys. Oh, Richard. Which part of the Philippines you from? Mayaman siguro si Doc. Oo naman, doktor eh. Doc, what are you? What kind of you? What kind doctor are you? Are you doctor of? Are you dentist like that? Or ano? Doctor for the heart, respiratory, or doctor for the what kind? The boyfriend yun. Awampay. Wala, nagmakasirap ata ni. Nakapagbudo. I have big chukani. What chukani? Dr. Wakwak. Hello! Hello, Shena. Ayan, maganda si Shena na. Ay, ang init. Tell the doctor, very sweet. I'm doctor, shalalay. Tell my mother, do not cry. Saint Magellan, other Mactan, long time ago. Ladies and gentlemen. Kunana mo. Philippine Magellan. Ay, ano? Philippine Geography. Now, let's go to the land of promise. The land of Mindanao. Bukidnon, Sambuanga, Misamis. Smile ka lang lagi, madam. Talaga? Ay, maganda pala ako pag ngumingiti. Talaga? Bukidnon, Sambuanga, Misamis. Hi, Joko Ismanto. Ala, isang oras na pala tayo nagla-live, guys. Diba? Napakabait ni Lord. Diba? Always be thankful and always be grateful. And appreciate the small things. Because the small things that you always been, ay, grabe. Sana may mag-donate ng wheelchair. Ay, ano na tuloy yan? Yung pangalan ng pinaglalayban na chair? Pwede ba kitang asawahin, ma'am? Hindi po ako aso, kuya. Para bigla-bigla mo po akong asawahin. Yung aso po namin, naglalandi. Guys, double tap everyone. Ay, meron na naman tong mga to. Oh, ayan, i-hide nga natin to. Ayan, hide na. Thank you, Mystical. Salamat. Sakit. Nangangalay na ako. Davao Sur, Southern Lote, Cotabato, Lanao, Salesa, Tawit, Snipe! Doctor, thank you, Doc. Thank you so much, Doc. Okay, bye-bye, Shena. Thank you, I follow you back. I have to get rest. Thanks for mentioning me, Sia. Thank you so much, Alex. Okay, Shena. Bye-bye. Thank you so much. You're welcome. Where are you from? Oh, yes, I know already you from. You are from San Francisco, California. Ba't di ko na mapindot? Bye, Shena. Di ba ang ganda ni Shena? Autumn. Pangarap ko, ako'y yakap mo. Laging sa tabi ko. Isa pa? Yes, isa pa. Sige. Pero di ko alam kung saan na tayo. Basta alam ko. Ay, why black? Ay, picture. Ika'y mahal ko. Wait. I'm going to invite another. Ang hanap ko ay ang pag-ibig kasama nating dalhin
Ang pangarap ko para lang sa'yo, ang puso ko, yakap mo ay sabik na Hi! You wanna PK? Okay, last one. Guys, last one. Doc, last one, Doc! Doc, last one. Thank you for heal my wound. Thank you for tagadig my heart. Hi, ante. Hello kaanakan. Times 3. Guys, times 3. Kim Jong-un. Hi, Kim Jong-un. Kim Jong. Ay! Oh my gosh! Thank you so much. Oh my gulay. Oh my gulay. Thank you, Doc. Thank you so much, Doc. Hi, Mekor. Cagayan Crypto. Salamat sa pa-join. Hi, Live to Mexico City. Hi, Octavio Santos. Yakap mo ay sabik na hinihintay. Ang pag-ibig ko para lang sa'yo. Sa puso ko, yakap mo ay pangarap ko, ako'y yakap mo. May in love ka kin ni Doc Kun, joke lang. Thank you so much, Doc. Laging sa tabi ko. Hi, I live. Hello, everyone. Thank you so much. Don't forget to tap the screen, guys. And don't forget to visit the house of Kuya Art and my house also, guys. You're going to visit my latest upload. Ayan. Paano lang po yung mga latest upload po natin. Puso ko, yaka mo ay sabik na hindi hintay. Ang pag-ibig ko para lang sa'yo. Pangarap ko. Ang taba ko nung tignan, guys. Sabay yan. Ang light masyado yung ano. Ang init pala. LOL. Hi, Mary Jane Orelon. Thank you, guys. We have 10 rows. We need 10 rows for times 2, guys. Guys, drop 10 rows for times 2, everyone. Hi, Mary Jane Galedo. Doctor! Thank you, Doc. Wow, thank you so much, Doc. Thank you so much, Doc. Diba? Thank you for reaching the target. Ay, na-reach ba natin? Hindi ata. Wala din natin na-reach yung target. Okay, I'll follow you back. Hi, Kabitan Bonifacio. Thank you so much. All for you. Thank you so much, Doc. Thank you for the gift, Doc. Hi, Rachel Manikdo. Arnold, thank you for joining. Pa-shoutout naman dyan, Miss Lambot. Bakit naman naging malambot ako? Matigas ako. Chris Jared. Sure thing. Thank you so much. Big respect to you, Doc. Buksan mo ang malon. Anong klaseng malon yan? Dun, dun, dun. Na, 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 na. Na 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 tararan tan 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 tan. Alam niyo pag nakikinig yung mga gantong yung mga gantong kanta, na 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 na, parang bumabalik yung 2004 na buhay. Na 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 na. Yung nag-uulam kami dati ng ng mantika tsaka bagoong. I remember the night where the change that sing warm and waiting like fish on the dime. Diba? Tamang grammar ba? Looking beautiful. Ay, thank you, guys. Ang gulo na buko. Kailan kaya ako? Hi, Jerry Pixon. Skin Dark. Hello, Skin Dark.
Guys, 16 sec. Okay. Jerwin, sana wala siyang sniper. Jerwin, thank you for joining. Mr. Colette, thank you so much, guys. La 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 la, la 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 la. Okay, bye. Nice meeting you. Thank you so much, Doctor. Doc. Thank you, Doc. Thank you, Doc. Doc, thank you. I'm your assistant secretary in clinic. Joke. Arigato. Gozaimasu. Tatoy nanamiya fe. Ha, pangit. Ikaw din pangit ka din. Pansinin mo naman ang pag-ibig ko. Anong klaseng pag-ibig na meron ka? Buksan mo daw ang malon. Ano ba yung malon? Healthcare. Hello. Ang pag-ibig kong ito, luha ang tanging nakamit buhat sa'yo. Kaya sa may kapal tuwin ay dalangin ko, sana'y kapalaran ko. Doc, are you there, Doc? Doc. Hi, Doc. Doc. Wala na si Doc. Iniwan na tayo. Yes, I am. Yes. Doc, thank you so much. Thank you so much, Kuya Doc. Siya. Babay na at I love you. Dapat kanina ka pa nagbabay. Go song Naruto. Tato ararashima miroto mo. Tato raragianu mo tomo. Togiga to tatakai no umi e takai no kakai no umu e. Ang ganda naman ni Idol, parang may lahi ata, Idol. Nicho mo ni Chujumi. Kuya Ken, pag-ibig na walang kapantay. Ano yan, kuya? Parang yung ikaw lamang ang tangi kong iniibig. Ang lagi kong inuutangan. Upa-utang! Hi, Doc! Thank you, Doc! Give me, Doc, 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11. Hi! Hi. 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. PK, sir! أغنيتي توصل للمليار وما تخلص. Thank you. Aray ko. Doc, aray. Give me 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35. Diba? I'm very good. Oh. Doc! Doc is not here already. I have a good voice, sir, now. I'm so good. والله ما ادري. Where are you from, sir? 30 مشاهدة هذا بحلقة؟ اي 30. خطت متى لا طفلة. I'm counting 1 to 40, sir. Tapusin mo hanggang $100. Ayoko, di ko na alam yung lyrics nun. Balutin mo ako at isuputan mo ako ng igado.
Mas maganda pa din kung dagdagan mo ng adobo. Subukan mo kaya, iuwi ko na lang buong kaldero. At nang Dok! Dok. Hi, Clip Jarina Bonilla. Save my nuggets, Doc! Doc! Ay! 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 Thank you, Doc! Ay! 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 Oh! Oh! Joke lang. Thank you so much, Doc! How about chicken? Pukpukaw! Pukpukaw! How about monkey? Clip Jarina, guys, everybody, guys, double tap, guys. Baka nai-stress na siya, hindi natatawa si kuya, yung kalaban ko. Where is that? I don't know, I think that there is a gift there, like monkey. Like this. You try it. Grabe ang stress. Boring nyo, sabi ni Jeremy. Mas boring ka, masaya kami dito sa kabila, no? Miss Guapa, brace teeth. Yes, my brace teeth is good right now. Kahit di na lang totohanin ng lahat, kung kailangan mong paglingap, dahil habang tumatagal ay nyamutanan. Lalo kong natututunan magmahal. Baka masaktan lang, bakit di na lang totohanin ang lahat, kung kailangan mong boring ng kanta mo, anong gusto mo? Yung nakakamatay? Sige, banat. Thank you so much, Doc. I hope God bless you. More blessings to come. Thank you so much, Dr. 12345, for being support my life. Thank you so much. Aray ko. Hello kay Aray ko. Will do. Thank you, Doc. You are my friends now. You're now my friends. Ayan. I accept my follow. You are private. Ay, langit na pankay. Good. Aray ko, sakit ng pa ako, guys. Ang hirap. Dr. Kwak is on the way. Ikaw yon. Sir. Ako di ba welcome, sabi niya. Welcome ka naman. I love you and I gonna mad for you. Why? Why yung alugin mo na yan? Report kita, gagi. Sino yan? Vlogger, sino yun nagigigil sa'yo? Hi, kamusta? Watching you from... I just followed you. Yes, I already follow you back. You going to accept my follow. Dahil habang tumatagal ay lalo kong natututunan. You accept my follow. I request you. Thank you, Doc. You're my friends forever, batang vlogger. Uy, bakit? Layas ka, di ka bagay dito. Sino ako? Uy, may nag-aaway ba dito sa live ko na to? Ano ba? Hindi, ikaw. Ikaw ang palalayasin ko, palipatin kita sa Debas. Ayan. Magkikita kayo ni Ether. Yan, Jeremy, ha? Ako pa tuloy papalayasin mo, live ko to. Ikaw palalayasin ko dito, no? Ako yata, haha, sabi niya. Si Ulam Gagi Host. Talaga, hindi ko nakita yon. Asan ba? Hindi ko kasi nakikita, nandito ako sa kabila kanina, nagsasaya sa mga, regalo. Ano ba sinabi? Gusto mo ba ipatulfo natin, ha? Look na.
Ay, wait lang, may bibili. Anta! Ah? Asin. Na, na, na. Look at me, ma'am. Shining. Sabi niya, tignan. Ay, sige, okay lang. I-hide mo na siya. I-block mo. Di ko kasi nakikita kanina. I don't see it. Ay. What you can... Wait lang. Da. Hawakan. Yun. Don't want it. YouTube and TikTok. Ay, wait lang. This one. Asin, ante? Malo? 7 and 50. Ay, sa pulong sa mga Tanga pulo. Ay, taras gaya mo na. Look at me. Bigat sa ante? Ay, ayatan kita manang. Doc! Thank you so much, Doc. Nanang tatang, di kagap apa. Nanang tatang, nanang tatang. What is your professional for being a doctor, sir? What kind of professional doctor? You are biography, geology, philosophy, psychology, astrology, or anything? What kind? Mali pa rin ko yan sa Debas mamaya kagagi. Asan ba kuya? Ay, asan ba batang vlogger? Di ko talaga makita yun. Nagsisimula na pala siya maging malusog. Sino, ako ba? O maraming ganyan sa YT, haha. Ata, lamis, eta, refrigerator maging yelo. Dito, ito na nga lang paninda ko. It's my first and last name. Okay. Okay, I'm sorry. I think that you are a doctor. Ay, may gulay. Hi, Noriel Gaming. Magpapacheck. If you are a doctor, I want to consult myself to you. I want to consult myself, my life to you. Ano ba? Ano? I'm sorry, I don't know how to speak English more. But I will try for you. Layas na ako, pamis, pero subscribe kita, kwela ka kasi. Salamat po, Jess. Nanay Arlene, hello po. Wala na gusto makipaglaro sa akin. Ito, invite natin si Teria. Say you. Hi, you wanna PK? Hi. Hello. Where are you from? Philippines. Oh yeah, Philippines. You. You. Indonesia. Oh, Indonesia. Beautiful. Hi King. How are you? Then mag-Ilocano ka. See? Alam mo mag-Ilocano? It's good now. You know Ilocano. Sige, Ilocano Dagupan ka, kunin mo baraham mo, Marge. Hehe, bakit? Iluluto ba kita? May parapol ka pala, ate. Oo, kanina. Sayang, nagparapol ako, wala ka. Ang dami nanalo ng kambing. Kiklaim bukas sa kapitbahay namin. Didiretso sila sa barangay. Ay! Bang! Bush! Kratatatat! Bush! Thank you! Thank you, doctor! Ikaw ba si Miss Igado Idol? Ay, hindi po ako si Miss Igado. Ako po si Dinakdakan. Pulutan po ako. Joke lang. Hi, Proseso Wansa. Isa po akong exotic food. Joke lang. Hi, J Heart. Thank you so much, guys. Ayan. Baratatatat. Bush. Bang. Bush. Baratatatat. Naku, bakit hindi nag-chat sa YT? Haha, sabi niya. Sino? Sayang. Nahuli ka kasi. Kanina pa ako nagparapol. Natapos na.
Hindi ka nakaabot. Susunod na lang. Para diretso ka sa tulpo. Hi, Noriel Gaming. Thank you for thank you for reaching the target, Doc. Doc, thank you Doc. Thank you, Doc. Ay! Doc, thank you. Ay, thank you, Doc. Wow, Doc. More blessing to come, Doc. Dying Cook pa-subscribe po. Anong Dying Cook? Jungkook yan. Pinatay mo na si Jungkook. Hi, Boss Tama. Hello. Why I? Ay! Galaxy! Ay! Doc, thank you, Doc! OMG, Doc! Oh my gosh, Doc! TikTok Universe, Doc! Wow! OMG, it's my first time that I received TikTok Universe. Hoy, subukan nyo lumipat dun sa kabila. Dito lang kayo. Huwag kayo magkosyoso dito sa kabila. Okay? Dito lang kayo sa... Ay, ano ba yung langaw na yan? Buhay pa ako, nilalangaw na ako. Naka-BG. Ano yung BG nga? Hala, Doc. Thank you, Doc. Hala, Doc. Thank you so much. Hala. Grabe, kinabahan ako dun, Sabi na yung 112, naging 79, lumipat sa kabila. Ano pangalan mo sa Toktik, Miss Anything? Diba? Hi, Clip Jarina Bonilla. Oo, di ako lilipat sa'yo lang ako. O, sige. Selos na ako kay Doc, sabi ni Jero. Di lumipat ka din kasi dito. Dito, saya-saya. Ay, hindi ka pwede lumipat. Diyan ka na lang. Kailangan ko ng watch hour. Maka ba naman? Diyan ka lang. Stay there. Don't worry. Don't you know you doesn't know me, baby? Don't you know you miss me now? Sleep tomorrow, watch a night go crazy. All I need to do is meet me. Answer apatapatu, ha, aha. Waking up, may show fine. Ang hirap talaga ng wala kang nababasang lyrics, no? Tila-tila saan napupunta yung nagde-dead on arrival. Hoy, Miming! Wala, laki ng tiyan mo, Miming. Ba't di ka pa nanganganak? Maglilibor ka na ba? Subukan ninyo papaliparin ko ng Debas, walang pakpak. Oo nga, paliparin mo. Salamat, Batang Vlogger TV. Ang dami nagtatanggol kay Miss Kalog. Mag-out na lang ako kaysa may ma-hurts puso ko. Ala, grabe naman. Grabe naman sensitive ni Jero. Jero, wag mo kong iwan. Kailangan kita. Kabsat, adapay papanak. Apanak pa'y agala titok mem. Haanon, kagalala tok mumun. Iti kalatan. Mabsug kamot diti kabubuya tamo mabsug. Maganda sa'yo. Ay! Snipe! Ay! Thank you so much. Thank you so much, Doc. Bukan TikTok ya. Okay. Bye. Bye-bye. Kapun kap. Ay, pagol. Kung ang irog mo ay dalawa, huwag mong palayain ang isa. Mabsog ka na, Timata. Yes! Mag-stay. Thank you so much, Doc. Mag-stay ka na dito kasi mabubusog naman yung mata mo sa akin. Lodi, tumatawa siya pero nasasaktan na yan, sabi niya. Liligaya kang lubos. Oh my gosh, you're so beautiful. Wow. Ang ganda niya. Nadila. Oh my gosh. She's very beautiful, Doc. Okay, I will do this. Doc! Oh my gosh. Sabby, thank you so much. Hi. Yes, she is. She looks like Angelina Jolie.
or baratatatat, baratatatat, bush, bush, bang, bang. Baratatatat, Philippines has the greatest jury. According to our geography, the Manila is the capital city. Philippines and the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Saguti, Malabon, Las Piñas, Paranaque. From the north, Batanes, Apari, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya, Tarlac, Pangasinan, Pampanga, Zambales, Bataan, Abra, Bulacan, Cavite, Batangas, Laguna, from the north, Batanes, Apari. Wala na, di ko na alam. Nakakaaliw ka, te. Practicein ko pa yon. I'm sorry because I will cut that song because I don't know what is the continue. Baka mapunta pa tayo sa Amerika. Nakakaaliw ka, te. Talaga, nanay. Thank you po. I love you na. Ayoko. I love you. Ureha, ano? Ang kagel, I love you kanya ka. Ay, joke lang. 10 rows. Guys, 10 rows for reaching the times 2, guys. Guys, 10 rows for reaching the times 2. Times 2, guys. 10 rows. Guys, 10 coins, guys. Ay, Doc! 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 Take it, Doc! Doc! Ay. Ay, Doc! Times 3. Times 3. Oh my God. Money boy. Oh, thank you, Money. Ay. Wow. Hala. Arf, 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 arf. Arf, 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 arf. O, diba? Gigil na gigil yung aso sa akin. Kita nyo? Tagatno ka ading. Banbantay, turturod, ti. Ayan, me. 4,000. Galaxy! Thank you, Doc! Galaxy! Oh my gosh, lion! Oh, thank you, Doc! Doc, kabalyuken baka ti kadwami. Dinuminggo agar arado. Thank you, Doc! Nyamot ni Inang nun, tumawtawag. Pwede naman ka tumawag, Inang, agagrag sa... Nga ni Inang, tumawtawag. Thank you, Doc! Ala, thank you so much, Doc! Ala, Doc. Thank you so much, Doc. Ala, thank you. Nagpapasalamat ako, Doc. Bagyo Benguet. Ang ganda ni ate. Alright, guys, let's go to win this battle. Let's go! Hi! Butchokay! Oh my gosh, the spoon that I will sell, the dog was going catch my product. Hoy! Umimis ka? Piling kang aso ka, ha? Hala, Chuba. OMG, my dog. Catch my spoon. Hi, Nariel Gaming. Thank you for tapping the screen. My gulay. Hello. I have no spoon anymore. Warren! Hello. Guys, just be safe. They have snipers, guys. 20 seconds to go, guys. Last seconds. Guys, last seconds, guys. Last seconds. Doc. Estás bien hermosa. Vamos, por favor, mi amor. Hazme ganar por apoyarme. You guys snipe. Guys, snipe. Guys. Guys, it's not. It's Thank you, doctor. Okay, bye-bye. Wag. Oh, Doc, one more said. Okay. Allah, may 7 nuggets. How Allah.
Oh my gulay! Allah, they got my check. Oh, ay, sige, may, Ilocano ka? OMG, Doc! Kanina pa ako nag-i-English. I'm so hard to speak in English dollar than you are Ilocano. Oh my gosh, nagpakahirap pa ako mag-Ilocano ay mag-English. Ay, Galaxy! Ay, doktor! Doktor ka talaga. You heal my wound. You heal my heartbeat like this. Tugdug my heart. Ay, Noriel Gaming. Ay! Oh, si Kira Metena. OMG! She is Kira Metena in the Encantadia Sangre Chronicles. Hi, Mac. Si Kira Metena, yun na, ang reyna ng mini Abe. Grabe ka, adik ng Encantadia, dinagdag pa dito eh. Hi, Mel Goloria. Bakit po kayo? Hindi po. Dalaga pa po ako. Bakit mo sinasabing bakit pa ako? Hindi pa po ako bakit. Ilang taon pa po ako. Nasa 20s pa lang po ako, ate. Anyong sayo. Ay, Liminho! Allah, si Liminho! Anyong haseyo. Kang sangham nida. Karita kutumba. Kartuta. Ay, thank you, Doc. Ala, Doc. Thank you so much, Doc. Van Rose. Ang ganda ng... I follow you. Nadia, I follow you. Thank you, Doc. Ay, Doc, if I'm going to color my hair like that, am I look like him? Hair? Am I look like... Wait. Sayonara, thank you for those guys. We have a double point. Double point. Please use a double point. Double point. Guys, double. Ay, guys, double. Guys, double. You going to drop on the last seconds, double, guys. Double. Ay! Ay! Oh my gulay! Oh my gosh! TikTok universe! Oh my gosh! Wala, TikTok universe again. Ay, buti hindi natanggal yung retoke niya. Ay, thank you, Doc! Doc, thank you! It's my birthday today. I'm 2 years old. Happy birthday, John Paul! Happy birthday, you belong to the zoo. Like a monkey, like a donkey, the gorilla is you. Happy birthday, John Paul. You belong to the zoo. Yes, Kabsat double. Hi, Frank. Milan, thank you for this. Thank you so much, Doc. You welcome. Panalo ka na. Salamat, Doc. Thank you so much, Doc. For heal my wound. My heartache. You're going to hi A. Hi Nanfade. Hi Shota Dan. Ay, nabanog ako. Mali kaya to. Ang hirap nang nakaupo magdamag. Sarap naman yan. Ano yung masarap po? Wala na. Wala man lang bumili ni ano. Ang napagtindahan ko lang yung asin. Wala po. Hindi man lang magbayad yung utang. Ang tumal ng benta ngayon, guys. Haan mo kayat ko pa. Kayat ko pa. Sige latan. Hi, Noriel. Sika ngay kayat mo pa. Naglaing ka man Agilocano. Hahan mo kayatan. Naglaing Agilocano. Hi.
Thank you, Doctor. Thank you so much. Have a great day. Have a great day, Nadia. Kamahal mo yung problema. Wala ka pang lampin. Yung pusa ko malapit na maglibor na yan. Salamat guys, may pagpapaanak na ako sa pusa. Hi Risa, Jen, thank you for joining. Thank you so much, Doktor. Maipapanganak na ng maayos yung pusa namin. Kalimera, Maria. Kalimera. Picture Hello, mo. my friend. Let's play one game. I don't like sir. You picture only sir. One game, okay? I don't like sir. Ala? Accúyete, No, sir. Maria. Sir, sorry sir. Sorry. Ikaw kailan ka magle-labor? Hindi naman ako pusa. Hi, Liminho. Ning, andito anak ko sa tabi ko. Sabi maganda ka daw. Ay, ganun po ba? Salamat sa anak po ninyo. Maganda din po yung anak nyo. Ay, maganda. Ano po ba yung anak nyo? Babae, lalaki? You're funny. Thank you, Doc. Thank you so much, Doc. Sorry. Ba't ka nagsusorry? Inaway ba kita? Nagkaroon tuloy ako na. Hi, Buwang. Wala na akong boses, guys. Diba napapansin nyo? Fiona. Hi, Fiona. Hi, did you match? Yes. Naku, ito yung nakita ko sa kisame namin nung kagabi ha. Ito yung butike, Charlene. Ala. Oo, ito nga. Ito nga yung nakita ko. Ay. Hello. Hi. Haha, gagam girl yan. Can you baby? Yan yung napanaginipan mo, hindi. Ay! Bang, bang! Bish, bish, ratatatat, baratatatat, baratatatat, bish, bish, bang, bang, bish, bish, bang, bang, baratatatat, baratatatat, baratan kan. Thank you, Doc! Pogi talaga ni Doc. Pogi mo, Doc! Pagod na talaga. Ay, hala, Reyna Diyosa sa Planet Earth. Ang ganda. Oh my God. Sardinas pabili. Hindi po pwede, hindi po. Mauubos po yung sardinas ko pag bibilhin nyo. Di ko po yan binibenta. Bawal po bumili ng sardinas kasi mauubos po. Kasi kapag maubos po, wala na po ako ibebenta. Agent Sky, thank you for joining. Ay! May dot-dot siya. Anong ginagawa nun? Hindi ko alam. Ay! Oo nga. Yan nga yung nakita ko. Ayan, yan nga yung nakita ko, Dok, nung isang araw. Ayan yung nakita ko nung isang araw sa kubeta namin. Nabuang na. Ano yun? Hindi ko alam. Sumasayaw ng ganyan. Parang yan yung nanggaling sa kanal nung nakaraan. Pa-shoutout po, ma'am. Here in Chicago, Leonis. Hi, Nolly Hinampas. Wow, hinampas ka na ba ng alon? Jaketan kita. Para mahampas ka pa ng alon. Konnichiwa. Konnichiwa. Anyong haseyo. Dok, thank you, Dok. Kamsahamnida. Kamsahamnida. Arigato, garigato. Kung ganyan lang sana kaseksi katawan ko, abay, sige ba, mag-aala spider akong Kaso nga hindi ko naman nakalain na ganito pala kung kataba Hindi ko naman alam na ang taba-taba ko na pala antakin mo yon. Isang kaldero ba naman sa isang kainan na kinakain ko, dahil.
Ano yan? Take a photo. Ay. Ano yung mga nakakalaban natin doon? Hello, Ethan. Welcome, Brooke. Pa-shoutout po, ma'am. Hello po, shoutout. Hi, boss. Where are you? Hello po, Justin Gonzalez. Hello. Ay, nagugutom ako. Yes, love. Hi, Gabriel. Gawain ito ng may tindahan. Wala nang bibili, kaya ako nakakain. Di kumain ka. Oo nga, kumain na ako. Doc, alam mo, nag-nosebleed ako kanina, English ako ng English, Tagalog, Ilocano ka pala. Pahinga po. Walang nabili. Yeah. Sasara ko na tong tindahan. Tingnan natin. Kabsat, no mga bakbati rapol diretso presinto o kinikapitan umuna. Kinikapitan umuna. Ta permaan na pa no. Madi umuna, di ka ruba nga nagalam ti baka. Hala. Thank you, Buki. Much love. Thank you, Maxi members. Hello. Can you hear me? Okay, bye. Ay, no, one more. One more, binigay ko ng lahat. Buong puso't kaluluwa. Ngunit ako'y binaliwala. Pinagpalit mo sa iba. Di na ako iibig pang muli. OMG. Guys, may 8 nuggets catch here. Ay! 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 Happy New Year! Wow! Doc! Happy New Year, Doc! Happy New Year, Doc! Merry Christmas! Ang aga magpamasko ni Doc. Ala, guys. Thank you, Doc. May pambili na ako ng munggo. L'Oreal Gaming, Happy New Year! Happy New Year! Ah! Uy, guys, wag na tayo maingay. Baka susunduin na ako na mental. Hi, Valentine. Alam nyo, guys, buti na lang. Buti na lang talaga. Mababait mga kapitbahay, mga kapitbahay namin. Ganyan. Kasi, ang tatahimik kasi ng mga kapitbahay ko. Ang dami ko naming kapitbahay, pero puti lahat yung bahay. Puti lahat yung bahay ng mga kapitbahay ko. Ang gaganda, puro marmol, meron pang nakakainggit yung bahay nila samantalang kami puro marmol, tapos puting pintura. Tapos sobrang tahimik talaga, hindi na talaga nag-iingay, as in. Ganun talaga. Kaya kahit mag-ingay-ingay ako dito, hindi na talaga sila, magrereklamo. Syempre, sementeryo, di ba? Ingaw lang maingay. Ay, oo, ako lang maingay kasi buhay pa ako. I never... Thank you, Doc! Thank you so much, Doc. Pabili po ng yelo. Hindi po, wala na pong laman yung ref. Yung ref na lang po binibenta ko. O kaya yun po, yung nakadikit po dyan. Yung, ayan.
Yung magnet. Yan na lang po. Wala na pong laman. Ay, thank you. I love my kids. Guys, beware. They have snipers on the last seconds. Sige, sayaw mo pa, kuya ate. Alam, bayan. Sayaw nang sayaw si ate. Nag-show yata yan yung spider. Spider, rabbit naman, may buntot. Diba? Hindi yan spider. Kalahating spider, kalahating rabbit. Hi, Hanida. Wala ako jacket ganda. Ah, sige, jacketan kita. Bakit nilalamig ka ba? Baka may malaria ka na. Baka nagkaroon ka ng dengue, ha? Ilocana ka ba, ate? Yes po. Gandang bahay at Pasko. Sampol naman dyan. Anong sampol? Ano ako baliw gaya niya? Walang sound, sumasayaw. Nakita ko ni Spider-Man. Anong Spider-Man? Spider-Woman? Malaria ka, no? Nagtugurgurag malaria. Isang magpagpa-jacket. Hala, guys. Guys, mag-mute nga muna kayo. Makutot-kutot. Hindi, baglaki din. Hala, buti nagpapasalamat ako sa mga aso. Hindi nyo narinig yung utot ko. Hi, Armando! Guys, everybody keep tapping the screen, guys. Diba? May cover up. May nag-cover sa utot. Ay. Thank you for tapping the screen, guys. Guys, 39 seconds to go, guys. They have snipers on the last seconds. Just beware of the dog. Arf, arf. Just beware of the dog. Arf, arf. Hi, guys. They have boosting labs. Guys, 18 seconds to go, guys. Ano ba yun? May boosting labs siya. Oh my God, Lai. Oh my God. Guys, 6 seconds to go, guys. Allah. Na. Ah! I win! I win! Oh, did you see I win? Okay, bye. Thank you, Doc. Doctor, thank you, Doc. Bye. Goodbye, Philippines. Bye. O, diba? I'm win. Ay, ano ba yan? Nakita nila. Ah, saya naman. Hello po. Oo, masaya talaga. Masaya talaga ako. Balato, sabi niya. Ala, ba't ka nakikipagbalato? Di pa ako nanalo ng loto. Rafael. Ala, ano kayang labas kahapon ng wedding? Hala. Ay, di pala ako tumayan. Wala pala mo. Oo nga pala, no. Ano kaya? Hala, baka lumabas yung... Guys, anong labas kahapon ng ano? Kasi tumaya ako dun sa bayan. Hindi ko alam kung anong labas. Ano ba yan? Ako. Baka nanalo ako. 10 pesos yung taya ko. May 4-8 na yon. No? Di ba 4-8 yon? Scared. It's the end. Bye-bye. Bye-bye, sir. Hey, I'm gonna vote. I can have a private jet. I'm in the elite. But why? I'm a normal person. And we need those very smart people, and soon to be, we'll talk about them. Sir? We need them. We love them. They're a fantastic brand. We did go on the wrong direction. It's nothing wrong. We can sometimes take another intersection at the right time. Opo, okay, sir. Okay, sir. This time, I know we have the COVID. I know we have malaria. I know we have the war here, the war there. But Oh, lastly, sir. all those efforts. Okay, sir. Take care, sir. Joke lang. Ilongga po kayo. Hindi po tao po ako. Humihinga po. Ilocano po ako. Ilocano. Wow, si Bandam yan. Hindi talaga si Bandam yan. Strong countries are going together for the
first time in their life Oh? where they all make profits, Really, sir? 1.2 million. where they can use their scientific experience and their brain to find something to help the planet Earth Is that Bandam? to save you. He has 1.2 million. To Norway, thank you to the Bulgarian people, to Bulgaria. I know it's a small thing, but to me it's huge, and to you too. I love you guys. I was so proud to make movies in your country, in Bulgaria. Thank you to all the Bulgarians. Sir, kindly shout out my name. Bandam, Sir Bandam. Sir, why you mute me, sir? I'm your fan. Like a Viking. I love you guys. Thank you so much. Sir, And we'll talk more about it. hear my voice, sir. I miss anything. I miss Kalog from Philippines. I'm your fan, sir. I'm already watching your movie Jurassic Park, sir. So much. Jurassic Park. Sir, paborito ko yung Jurassic Park na na movie mo, sir. Sir, uy, siya nga, artista nga, 1.2 million. Sir, ako to, sir. Bahala ka sa buhay mo, sir. For anything else. Guys, times 2. Very Guys, times 2, guys. All those hearts and all those thumbs and stars. Thank you. Mute din kita. Hi! Doc, thank you, Doc. Doc, thank you so much, Doc. Si doktor na lang kaysa kay Bandang. Lalo na. Ganyan ba itsura ni Bandam, guys? Guys, ganyan ba itsura ni Bandam? Ba't ang tanda niya na? That's right. Yes, he's John Bandam. Oh, really? Succeed with some friends, lots of people to make a petition, and we have to say thank you to Norway, Bandam. and we have to say thank you to Bulgaria, because what was done was for the dog, the Chihuahua. He's deep already. Ah, bingi pala siya. Really? Maganda na talaga, matanda na talaga si Bandam. Agsala-sala ka kumamot. Wala man pagsala-sala, di mo pumansin ata. Agsasaulat ta, siguro video na lang ata. And you pass that dog with no papers to another country. Then you make babies with that dog. That's what happened to my dog. You make babies with that dog, like you pop 6, 7 of them, and you sell them for $10 each. So out of $1, you're making 100. So if we go on a price of $20, you're making 2,000, something like that, right? Okay, sir. In fact, the authority are right. So again and again, I want to say a big thank you from my heart. You're always welcome, sir. You always welcome, sir. Don't worry, sir. Will slow down because we have enough problem on Earth. I'm not the problem on earth, sir. We have to fix lots of things. It sounds crazy, but when I came up with an idea that will be revealed soon. How about, sir, how about me, sir? Do you have a plan to talk to me, sir? In a sense, 2/3 of the benefit. Okay, sir. Bye-bye. Alam ko naman, magsasalita ka hanggang dyan na lang, sir, kasi video ka lang naman. For example, you know that every year we have 15 Okay, bye. trillions. Bye. Ay, ayoko na. Di mo naman ako. Trillions being cut every year. So in 2 years, it's 30 trillion. 30 trillions tree. So imagine. Sorry, guys. Marupok ako si Bandam, eh. So the dog was a detail, but we have to start to think. Kapiki ko si Bandam. Huwag kayong Yan. Do so. They all know. Nasa Hollywood movie na si Miss Anything. People know Morocco.
Nagdo-roleplay kami ni Bandam sa Jurassic Park. Siya yung buhaya doon, ako naman, ako yung ano doon, yung dragon. May dragon ba doon? Is that real? Yes, it's true, Jan Bandam. Wag mo kami pinagloloko. Alam kong video lang yan. Guys, stop the screen, everyone. I can imagine life protect your love and even forever. Like home. Every time I kiss, I feel your lips. And our hearts speak again, and maybe mine and her days in battlefield. Hi, no realization. Wesoy Piron niya. Dinosaur doon. Akala ko yung dinosaur. Akala ko yung dragon dinosaur. Oo nga, ako yung dinosaur, siya yung buhaya doon. He was a twin brother. Oh, really? Doc Lam. Oh, Doctor! Thank you, Doc! Thank you so much, Doc! Kahit di tayo kinakausap ni Bandam, ayos lang. Lots of space. Empty. Yung kapiki mo na yung Hollywood actor, wala man lang respond. Let's hope. Ano ba yan? Look, Lala. I love my kids we're forever. spending so much money to go to the moon or Mars or whatever, and we cannot fix the planet. Oh, totoo yan, sir. Kung pumunta ka dun sa moon, mag-spend ka lang ng pera. Bakit hindi na lang ikaw pumunta sa akin, sir? Ay! Doc! Then Oh my gosh! Tana Krishna. nobody gives. Thank you, Doc. Magiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan. Tahanan ng mga diwata. Pasnay, pasnay. He's true, Jan Bandam. Ah, yeah, yeah. Hey, hey, hey. Naku, gusto mo lang makalibre kay Doc, sabi niya. Oo, kasi papaayos ko tong ilong ko. Papaayos ko kay Doc tong ilong ko. Doc, paayos ng ilong ko. Tsaka, lagyan mo din ng konting cheekbone ito, Doc. Where's the 3 times? I do not know. I think that there are no 3 times because there's are no people who want to give me one more like that. Bakit ang tumanda na pala si Bandang? Ngayon ko lang siya nakilala. He's already old enough. Baka tatay naman niya yan, hindi si Bandam yan. Baka tatay ni Bandam tong kalaban ko. Darwin, thank you for joining. Francis Raycal, hello. Ang dami niyang followers, 1.2 million siya yan. O, ganyan nga itsura ni Bandam, as in. Akala ko Westlife. Iso na ata, lakay na nga talagan. Matanda na nga. Kaya pala no pansin na, siguro na din may, ano pangalan no? Masyado ng, may amnesia. Di na niya ako nakikilala ni tatay. Hindi niya alam na ako yung katandem niya sa Jurassic Park. Go on YouTube. Look at stuff. Okay, sir. Bye-bye. I don't want to play with you. It's the end. Bye-bye. Hey, I've got the... Don't bye-bye. You're not... O, diba narinig yung bye-bye, sabi niya?
Si Bandam nga yun. Lagot kayo. You see, lagot ka. Miss anything. Si Bandam pala yun. Nagbabay ako, sabi niya. Bye-bye. Nagigigil ako. Narinig yun? Oo, narinig niya. Diba sabi ko bye-bye? Sabi ko bye-bye. Kinilabutan pa ako, gagi. Hindi kaya kaluluwa ni Bandam yon? Tumaas balahibo ko, guys. Gigil ako. Hi. Hello, how are you? I'm good, sir. Where are you from? I'm from Philippines. Philippines. Okay. You accept punishment? No punishment. Punishment? What punishment, sir? Okay. I win. You 10 times jumping. Okay, sir. I do, sir. I do. 3, 4. Come on, everybody. Tana Krishna. Abhishala Esma. Laban, mga kaapwe. Where are you from, sir? Hasan Sharif. Uganda. Thank you. Thank you so much. Baratatat, bish, bang, bang. Baratatat, baratatat. Philippines has the greatest story. According to our geography, to Manila is the capital city. Philippines from the other country. Metro Manila, Quezon City, Caloocan, Pasay, Makati, Marikina, Pasig, Sakute, Malabon, Las Piñas, Paranaque. From the north, Batanes, Apare, Ilocos Sur, Ilocos Norte, Isabela, Cagayan Valley, Mountain Province, La Union, Baguio City, Nueva Ecija, Nueva Vizcaya. Oh, that is my Nueva Vizcaya. Siyempre, kapag bagsakan ako, dapat todo effort din ako kumanta. O talaga, sir, ha? Nagigigil ako, sir. Hindi lang puro ako babagsakan. Siyempre, paghihirapan ko din kantahan na kantahan yung baratatatat like that. Baratatatat. Para naman may sense of humor naman, sir. Nakantahan ko naman, hindi yung puro ganyan-ganyan na mag-thank you ka lang. Mag-effort ka din naman, kasi binagsak sa'yo yun. Gigil ako sa'yo, sana. Guys, another 2 coins. Guys, 2 rows 4 times 2, guys. Guys, 2 rows 4 times 2. Guys, 2 rows. 2 rows 4 times 2, guys. Thank you, Doc. Salamat, Doc. 2. Guys, 2 rows. 2 rows. Guys, one more. Ay, one more, guys. Ay, patay na. Ay, may boosting glove siya, guys. Ay, may boosting glove siya, guys. Ay, ano ba yan? Guys! Wala na, guys. Ay, ba't ko kinukuha to? Wala na to. Guys! Oh my God! Guys, they have boosting. Did you know? My heart is tugdig like that. Balbas! Dong balbas! Hala! Hindi na ako nakaluto ng sopas. Surya! Thank you, Surya! Thank you. Ay! 18% na lang ako. 18% na lang na. Nagkasam. Wait. Ala? Ala, gagi. Nagla-live pa ako dito. Ano ba yan? Sorry, guys.
Nyamutun. I'm sorry, excuse me guys. Oy, Doc, don't offend. What happened? Like this. I'm sorry because I can expect that I'm going to do that. Just wait me guys. I will go get the power bank. Yes, I'm perfect. I'm so shy. I'm very excited for you. Oh my God. Don't let me because of that no. Pakain tayo ng baboy. Sige natin. Oo, nakatigil ko yung pagdam kanina. Artista na Hollywood. Nakatandem ko yun sa Jurassic Park. Kamukha niya kasi yung nasa Jurassic Park. Mas gusto ko kasi yun. Kamukha niya is yung kamukha ni Van Damme. Oo ba? Palit na tawag ito babae. Ay. Guys! Snipe! Ay! Meron na pala. Naglalag pala ako dito. Ay! Oh, do the punishment! Wow, kaso. Slap yourself 10 times. Like this, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Like this. Tapos, you said after you're going this, I'm pogi. Only one mess? Yes, Philippines the best, like that. One mess, no punishment. Ay! Scammer yun Ba yan? Wala na guys. Pautang ng gin. Grabe ka, wala na nga akong benta. Uutangan mo pa ako. Hindi pwede. Lumayas ka dito. May ganon? Na-scam ka. Pati ba naman dito sa live may uutang pa? Di pwede. It's me, Aim. Hello. Idol ko lang si Kuya Bernie. Pag ngumiti ka, maganda ka. Talaga? Eh di dapat nakangiti na lang ako. Pag mangalay, o kaya tungkodan ko na lang dito. Tungkodan ko na lang. Guys, this is our last match, Doc. This is my last match because my battery is dead on arrival. Later I will be on live. This is my last match, and later on this night I will be on live because my battery is dead on arrival. I will need to take charge so that this time I have go on live. Okay? Ay! TikTok Universe! Ay! TikTok! Ay! TikTok Universe, thank you so much! Oh my God! It's my first time. It's my first time in history! Hi, Boss Jerian! Ay! Ano ba yan? Dalawa-dalawa kasi ako nagla-live. Parang hirap-hirap na ng buhay ko Irbins, thank you for following me. Sige, palod-palod akti, parangad kayo. Partaka nyo, ang tap-tap tanim. Hi, Ted Driver. Uy! Ted Driver, I think this one is the gifter of my opponent. Queen yan sa Diwata. Talaga? Are you Queen of Encanto? Thank you, Edna. Ay! Target rich! Thank you, I love my kids forever. Thank you. Magiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Pasnay. Hey, yeah, yeah. Hey.
Thank you so much. Thank you, Doc. Thank you so much, Doc. Thank you for the gift. Thank you for the support and love. I love my kids. Thank you to all of you guys. This is my last match this time because my battery is dead on arrival. I need to take on charge on the battery, okay? Rigor Andy, thank you so much. I need to take rest in peace my phone right now, okay? I love my kids. Kupos ng pisngi ni Diwata. Grabe ka naman. Makapag-focus ka ng kidney sa akin, ha? Sige! Hindi lang kita napautangan ng gin, ganyan na sasabihin mo. Bawal utang. May ganon. May ganon. Gusto kita. Talaga. Bakit mo ako gusto, kuya? One minutes to go, guys. Okay, mapanakon. Thank you, Doc. Salamat, Doc. Agannad ka kanayon, Doc. I love you, Doc. MMFG 27. Hala, nga mo, 25 per. Hala, 1 minute pa. Hala. Kaya natin natin. Hala, guys. My power bank is on 50-50 right now. It's look like my power bank is titiling-titilap. Love you to. Thank you, Kabsat. Agyaman na Kabsat ti parabor ni Diyos Agnina King ka. Agyaman na. Eutropio. Hello. Hola, como estas? Ano tinda mo, Lods? Nagtitinda po ako. Ayan o, yung rep. Wala na kasing laman. Baka pwede mong bilhin na lang yung rep ko kasi mangiruos yan ng pira. Laki ng bayarin ko ng kuryente. Sorry na, pautang ng gin at pasama ng sardinas. Hindi nga ako pwede magbigay nga kasi wala na ako paninda pag kukunin mo yung sardinas at gin. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Giting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. May tinapay dyan, Lods. Meron. Bakit? Bili ka, 100, 1 piraso. Intayon, makibuda. Jay Balay ni Ina Torria. Okay, bye! Thank you so much, Doctor. 1, 2, 3, 4, 5. Goodbye, guys. Thank you to all of you guys. Thank you for being here in my life. Thank you so much to all of you. Especially to Doctor. Thank you. Bye-bye po. Bye, love you, Kabsat. Hala, guys. Hey, hey, hey. I-charge ko na itong phone ko. Ay, grabe, nakakasarap. Tine. Pag-starling. Pag-sarminga. Kinabalbalitok. Yung may brace talaga yung malalakas ang dating. Nakiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Hash na, hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Uwa, uwa. Ang laki ng tiyan na, oh. Mga anak ng tong pusa ko. Mga anak ka na, Mimeng. Bili na kayo ng anak ng pusa ko, guys. 3,000 ang isa. Magpa-reserve na kayo. Magluto na ako ng sopa.
Magiting akong isinilang at sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Hush na, hush na. Hey, hey, hey. Hey, hey, hey. Di ba pwedeng haluan ng pechay yung sopas? May pechay dito. Wow! Maghiwa tayo ng carrots. Yan yung carrots, guys. And then, ano pa bang inusin ko? Hotdog. Kunin ko lang yung margarine. Will you be my lover? Yan, nandyan si Butchukoy. Andun no, sa labas. Ay, nasa na si Butchukoy? Butchukoy, where are you? I don't want to play anything. Yan. Panggabihan ko yung sopas. O, kakain tayo na. Fried chicken. Ito ba yung margarine? Ito ba? Bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Bye! Bye po. Salamat po sa mga nagjo-join dito. Dito na pala yung ano. Sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Wow! I-display ko to, mama. Sino agmamama dito? Madaming nagnganganga dito, guys. Yan. Saan na yung ano? Ay, ebap pa pala. Kunin natin tong salad na ginawa ko kanina. Kulang lang ng ingredients. Kulang lang ng ingredients. Ayan. Ano yun, ye? I am India. May Instagram ID? Wala po. Wala po akong Instagram. At sa bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Oh, wow. Hay, ang kalat mo na kanyang turay. Pinipilang kong isinilang sa bayan ko nakalaan. Kulang ng ano, yan o. Bilis tumiga. Hi, Mimeng. Pakain tayo, guys. Salad. Hi!
Si Miming talaga? Bayan ko nakalaan ang tahanan ng mga diwata. Wow! Sarap. Sarap ng salad, guys. Naramit ko tayo. Sigaw mamatag sa sauti 3 oras. Sigaw mamatag sa sauti 3 oras. Dito ay, siyempre mabisin mo tangiwat mo ah. Makal! May ka mga lasalag. Ha? Salad kunak kanyo. Bayan na naramit ka? Magima. Naramit ko tayo. So, pasti luto ko sa tipang rabi ko. Butchokoy, bawal sa'yo ang malamig. Ayun na lang, hati-hati na lang tayo mamaya sa kan. Hi, Mary Ann Prank Vlog. Shout out po si Benu Ratkok from Korea. Hello, Benu Ratkok. Hi. Hi everyone! Ay, nag-live na yung pusa! Ala, anong sinabi sa inyo ng pusa ko? Anong sinabi ng pusa? Miming, ano sinabi mo sa kanila? Ikaw, Miming, ha? Sabayin ko na kalaan ng mga ibata. Wow!
Giting akong isinilang at sa bahay ko nakalaan. Pangalan ng mga diwata. Hi, Raisa! Raisa Raza. Hello, shoutout po. Naghugas lang ako ng pinagkainan. Ay, ako. Thank you, Raisa. Salamat. Mag-comment lang kayo sa vlog ko, guys, kapag gusto nyong magpa-thumbs up para madikitan ko din kayo. Salamat. You show me the way, you know I found you found. Hi, hello. My home in you. I still recall the times I've been through. And since I didn't know what to do, I almost gave up, but you gave me hope. Hindi naman kasi nice kung masyado. You made me strong as the days went on. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home, made me your own. You were always there to lend a helping hand when good friends were hard to find. When things went wrong, you made them right. You made my day so bright. You made me live again. I was lost in the dark with my lonely broken heart. Then you came along. You took me home, made me your own. Thank you po, Raisa. Magluluto ako ngayon ng supas. Panggabihan na lang. Ito ng panggabihan ko. Ayoko na kasi lagi nagkakain ng kanin. Masyadong mataas sa sugar. Salamat, Raisa. Ikaw din, maganda ka din. Lahat tayo may kanya-kanyang ganda, guys. Hoy, Miming, maghintay ka. Hoy, Miming. Bigas lang, parang may tao. Ano ba yan? Naano ba ako? Salamat po. You're always there to lend a helping hand. 1 lang po ako. Ay, 11 lang po ako. Ay, 11 years old ka pa lang. Thank you so much. Salamat. Opo. Ang galing. Nag-ano ka na. May phone ka na. Hoy, Miming.
Ano ba yan? Nangangarap kang gising, Miming. Mamaya ka kumain, di ba? Sinabi ko sa'yo, nag-dog food ka na. Nag-dog food tong pusa na to eh. Kikila ko sa'yo. Carrots to, wag mong patulan to para sa ano to. Ano ba yan, Miming? Wala, nagkulbot ate ka. Ang kunat na tong carrots, guys. Kahapon pa kasi to. Ang kunat. Ni, ang hirap. Miming kasi, huwag kang pakialamero nga. Ni, alam, yamot ti kulbot na ato yon. Bakit sama ating nga carrots? Bumakot. Agrakayan, guys. Guys, agrakaya ti carrots. Ni, agrakayan. When things went wrong. Salamat! Salamat sa panonood ng vlog ko, Raisa. God bless you po. Thank you so much po. Mag-comment ka lang sa sa content ko. Babalikan kita. I-subs kita. Para pag 50 subscriber ka kasi dito, makaka-live ka na. Kaya yun yung maganda. Thank you po. Walang anuman. Thank you din. Wait lang po. Sige. Are you a Christian? Yes. Guys, later on, I will be out, ha? Because I'm going to... I am going to... Aray ko. Rest in peace my phone, okay? Hi from England. Hi, Kani Osal. Wow, about cooking po ba ang vlog niyo, ma'am? Hindi naman. Nagluluto lang ako ngayon. Yung kanin dyan na natira, ipapakain ko na lang sa aso. Kawawa kasi sila. When things went wrong, you made them right. Ay, grabe ang kate. Ate, anong birthday mo? October. Naka-like na po ako at subscribe. Sige, salamat. Mag-comment ka na din para mabalikan kita. Ano pangalan mo? Raiza Raza. Ano, Miming? Gigil ka? You made my day. Ano ba yan, Miming? Miming! Ano nga? Guluto na nga ako. Hi!
Thank you po. Salamat po, ate. Ano ba yan, Miming? Miming! Sumusobra ka na, ha? Miming! Ay. Baba. Yan, bumaba ka. Ang kati, daming lamok. Malamok gawa ng ano. Baboy. Hey! Kung saan ako magpunta, nandun ka din, Mimi. Gigil mo si ako, ha? Wala man lang, may isang bawang. Wala may isang bawang. Laban mo kita. Kulit. Tama kami nung sado na sa sida. Kumulang. Ayun na, ajiting badang. Ayun, mukhang pamilitan na agad. Adi na yan ang ijay. Hoy, Miming. Last. Get my fun, you hold my breath. Get your breath. Kalab, Jine, Jine zero. I'm so mighty. Jine zero. You held me down, but I get up. Already cause you hear my voice, I hear that sound. I got the eye of the tiger as I am. Listen to the fire, cause I am a champion. And you're gonna hear me roar louder than a lion. Guys, yung tira-tirang fried chicken, yun yung ihahalo ko sa dito sa sopas. Ano ba yan, Miming? Bumaba ka nga! Nagigigil talaga ako sa puso na to. Miming! Baba! Nanggugulo ka, Miming, ha? Ang ingay naman ng mga baboy. Held me down, but I got up. Already cause you hear my voice, I hear that sound. Gotta shake the ground. You held me down, but I got up. I got the eye of the tiger, so I am. Listen to the fire, cause I am a champion. And you're gonna hear me roar louder. Ito, oh. Yung pagkain mo. Yun. Butchokay! This one, ah. Yan, ah. Thank you so much, Raisa. Anong pet sa... Ay! Punyemas to mga to! Agawan mo pa kasi Butchokoy, binigyan na nga kita.
Mime! Ay, Butchokoy! Hay! Ikaw kakain ka na nga mamaya eh. Butchokoy! Hoy! Kagaya ka na din ni Linggit ha. Masyado kang ano. Ayan. Gigil na gigil eh. Tama na! Baka di. You have me down, but I get up already cause you hear my voice. I hear the sounds. I got the eye of the tiger, yes I am. Listen to the fire cause I am a champion. Bye everyone guys. I will be going out. Thank you so much to all of you guys. Mag-out na po ako. Bukas po ulit. Kita-kits. Kita-kits po tayo bukas. Melvin, bye everyone. Thank you to all of you guys. You have me down, but I get up. Already cause you hear my voice. I hear that sound. You gotta take me slow. I got the eye of the tiger. Listen to the fire, cause I am a champion. And you're gonna hear me. I got the eye of the tiger, yes I am. Ano to? Sopas na may pechay. Di ba pwede naman yon sopas ay pechay? Walang repolyo eh. Basta gulay, sopas niya. Ano yan? Kung saan kayo nakalat-kalat dalawa. Ena. Hi, Ena. Cause you hear my voice, I hear that sounds. You have me down, but I got back. I got the eye of the tiger, yes I am. Listen to the fire, cause I am. And you're gonna hear me. Hi, Ena. Magsama-sama na dito. Dito yon insan, may SS agad. Anong SS? You have me down, but I got up already cause you hear my voice.
Yan, magluluto na tayo. Charan! Let's cooking. Nakapunta na rin pala siya dito. Ay. Wait lang! Mahina ang kalaban. Huwag ka umakyat dito, ha? Insan, ang lakas mo sa host. Guys, thank you so much. Mag-out na ako. Bukas ulit, balik ako. Jaketan, ma'am, si Ena. Uy, na-jaketan ko na siya. Open for all. Bakit daming naman? Suka na. Ada ulit dia na. Yung papang mga anyari. Mano aja. Kawansan, naitad mo ka na di piso. Inter ko ngayon di udik ni udik me lang man ng kanya na. Manoda di ante. Sais. Sa Sais sete. Ano ato? 10 ante. Di udik nga ko ah. Na, si. Matak man pa. Sabon nga ni DJ, surf. Surf powder ante. Haan DJ, bara. Ay, di bareta. Wow, champion ante. Naman, surf. Ay, sibuyas gayan. Ay, Buyas. uy. Mano ante? May isa lang. May isa lang. Ay, teta duwan. Hindi sibuyas. Pabutak man si saluyot. Sibuyas, Pang 5 bawang. ante. Kuan, sibuyas, bawang. Bawang. Ngayon naman dito. Pang 10 ante. Mm-mm. 10, 17 plus 9, 26, Hindi ko di ba? 24. Hindi ko di ba yun. Hindi nante. Kasi na nante? I-plastic ko. Oh, plastic. Plastic mo nga ka na. Basta. Ano yan ito? Ay. Diyan, te. Pakalang sa kalagumatang. Mama, Hindi pa lang ko mga gumatang katag. hindi ante ka na yun ang gumagata. Nagalipada yun. Maylin Tamaro, taga Biskaya. Sino Ajay? May taga Biskaya mo? Hi, Ma'am Maylin! Taga Biskaya kakabsat, padpada tamit. Seven minutes guys, mag-out na ako ha. Kasi lubat na drain na tong battery ng cellphone ko. Abay, hindi ko naman kasi akalain na sobrang bilis malubat ang phone ko. Ay, butso ko ay. Sobra ka naman. Ay, ang dami ko pala. Ikaw lang nangingiimig. Wala pa po. Magluto tayo po tago. Hayaan ng puso't maniwala ka. Magtanong ng pa. Ulit-ulit, ikaw lang ang iniibig. Tumingin ka sa aking mga mata at hindi mo na... Okay guys, I will be going out. Tomorrow again guys. Thank you so much. Bye everyone. Bye. Thank you. Thank you to all of you guys. Ano na yun? Yung margarine.
Bye guys!